Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Kung sino pa ang hindi nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na kayo, Gengs Vlog. At sa aking Facebook page, kung hindi pa kayo nakapalo na. Para taghantag subscriber o manood sa aking mga live video. Thank you very much. Kumusta ang tanan? Maayong gabiing tanan. Hapunan na ba kayo? Hindi pa nagkahapunan. Maghapunan na kayo para iwas gutom, pasmo, busog, matulog. Guys, pagkamingaw sa palibot, ako ra isa. Wala akong kasama. Mingaw sa tanang mingaw. Lay mahimo. Wala ay mahimo sa sulod subay. Subscribe na Gengs Vlog sa YouTube channel, Gengs Vlog. At saka kung kinsa tong hindi pa nakapalo sa aking Facebook page, follow na para updated kayo sa aking mga daily video. May in-upload na po ako na video, 2 pa yata sa aking YouTube channel. Panoorin nyo guys, di ba nakakatawa? Pangit ang giving niya. Oo nga guys. Practice tag-live guys kay para bawas sa stress ba. Stress pag wala kang kasama sa bahay. Live muna. Guys, yung sinong mga kakilala ko dyan. Live. Palo, subscribe. Subscribe na, palo sa aking YouTube channel. Bago pa lang mga 2 pa yata yung na-upload ko doon. Tapos bukas mag-upload din ako kung anong magawa kong video bukas. Tuwing gabi lang ako mag-live guys at saka mag-upload sa YouTube ko. Kay busy pag adlaw ba. May nabuhi pag adlaw, pag gabi mga nabuhi po doble guys. Mahal kayong palitunon guys. Makaluya kayo guys. Magtaga ka lang. Kailangan doble kayod para